ay merong nagtatanong tungkol daw kung meron ako mga hawak na mga testimonies na nagkaroon ng mga problema sa thyroid. Actually, ang dami niyan po talaga. Ang dami po na natulungan natin. At maya-maya makapag-play ako, ha? Para kung nag-aabang yung may problema sa thyroid ay ma-inspire kayo. Dito kasi sa atin, tried and tested ang ating mga products na even yung mga ooperahan, hindi na po naoperahan. Ang dami na po nila. Kaya naman super busy ang inyong lingkod. Hello kay Ma'am Lydia Jacinto, ang aking batchmate, Mr. Erson Nares. Okay, so tried and tested ang ating product po. Tried and tested ang product natin. Ang dami po. Ayan, di ba sabi ko, nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Pati sa COVID-19, malaking tulong po ang ating Power Trio. At yung, alam niyo po, yung takot namin sa COVID, noon lang yun, nung nag-umpisa na hindi namin naintindihan. But this time, hindi na po kami takot sa COVID-19 because COVID can be managed like an ordinary flu at napatunayan natin ang ating produkto. Nako, sabi nga, di ba, sabi ni Dr. Mike Navera, COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo, nandiyan talaga si COVID. So, follow the health protocol. Alam na natin yun. Pero sabi niya, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Matuto tayong ingatan ang ating mga sarili. Alagaan natin yung ating mga pamilya na wag basta-basta mahagip ng COVID. But, ayan po, ha. There's always good news. Kahit na nandyan si COVID, ayaw niyang umalis. The good news is, kaya natin i-manage kung marunong kayo. Yan pinaka number 1 talaga, aside from following the health protocol, ay palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kung bagsak ang inyong mga kalusugan at kayo mahagip ng COVID-19, delikado po kayo. Hello kay Ma'am Miriam Love Sarita. And by the way, salamat po sa mga nag-attend last Saturday sa ginawa natin na Regional Convention Caravan. But alam niyo po sa mga listeners ko dito, especially dito sa area ng Albay, opo, yung mga malalapit dito, oo. So, when it comes to the product, talagang tried and tested. Napakagaling ng ating product. At ako'y sinasabi ko yan sa inyo, humaharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power Trio. Hello sa aking batchmate, Banji Gasias. Oo, Maranyo Gasias. Eto na yan na, nangako ako last time kasi maraming gustong mag-attend last Saturday pero hindi po naka-attend. Pero, yan, gagawin ko rin. Next Saturday, magkaroon ulit tayo ng product symposium, product orientation. Yung mga interesado po, kasi we will only accommodate hanggang 12 lang po, ha? Hanggang 12 lang po. Mag-a-announce ako. Pwede nyo ipabook yung mga pangalan ninyo, yung mga gustong mag-attend. Opo, kasi iba kasi yung umupo kayo at nakinig kayo sa lecture. Yung mga lecture yan ng aming mga doktor. Opo, mga lecture ng aming mga doktor na sinishare na namin po sa inyo. So, next Saturday, on Saturday po, 1 p.m. 1 p.m. naman yun. Opo. It's either dito sa akin pag maging maayos itong isa kong training. Dalawa kasi magiging training, room. Dito sa dati ko, can accommodate hanggang 12 or doon sa kabila. Opo. Don't worry. For those people na gustong mag-attend, please, book your names. Opo, dito, libre kayong mag-attend. Basta gusto nyong matuto, ha? Kasi kung mag-attend ka, na basta ka lang mag-attend, ay hindi yun ang purpose ng gagawin. Kailan siyempre, magsasacrifice uli ang inyong lingkod, magsalita, ubusan ng boses. So, that will be on Saturday, 1 p.m. dito sa CMD office. Opo, seryoso kami sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya doon sa nagtatanong, sana nakikinig yung may problema
sa thyroid po ha. Sana nakikinig kayo. Oo, dahil dalawang magkasunod dito. Dalawang magkasunod na nagkaroon ng problema sa thyroid ang mapapakinggan po natin. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. For the meantime, eto muna yung isa. Hello kay Ma'am Grace Sobilia, ang ating stockist dyan sa Tacloban City. Pakinggan po muna natin. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa liig. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa liig ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po ng meron akong, yung wala akong panggastos. So, ang tinry ko po, yung CMD. So, tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko everyday, before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months na bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and it's laking tulong or dahil doon sa CMD nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy, and then because of CMD, CBF, and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it, and then para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Rose from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. Ayan, o diba, nawala yung bilog, yung bukol, opo, sa kanyang thyroid. So, sa mga listeners natin, kailangan lang talagang subukan. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwedeng matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Opo, that's really a perfect combination at yan din po ay malaking tulong para labanan ang COVID-19. O, sana nakikinig yung may problema sa thyroid ha. Dahil ito uli, problema pa rin ito sa thyroid. Pakinggan po natin. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Pakinggan uli natin to. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po.
Ilan po yung edad niyo, ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw, pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na, yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Oh, okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang pigtake ko, Power Trio po. Oh, ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit ko. So, ilang, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Di sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, Meron ka bang, resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang kako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta pa ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinumpir ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Nasilado po, taga Idaraga po.
Ayan, maraming salamat po. Oh, yan. Hopefully ay yung dalawang ay yung yung nagre-request na sana makapakinig ng testimony ng nagkaroon ng problema sa thyroid, paano natulungan ng ating produkto. Actually, napakadami na po nila. So, kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. Hello kay Ma'am Norma Baroga. Okay? So, sa mga listeners po natin, ulit-ulit tayo nag-invite sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices because our products tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin. And by the way, ito yung bago natin na product, the ZR Juice. Cell Rejuvenate Juice. Oo, pag malinis yung ating mga bituka, matanggal yung mga toxins, mas maganda ang absorption ng mga nutrition. Oo. Ang kaganda nito, all natural, premium passion fruit with wheatgrass powder juice drink. Good for 7 days. Available na po yan sa atin. Ako talagang tuwang-tuwa ako nung nag-detox ako. Talagang magian, super magian sa katawan. At ilalabas mo talaga yung mga bagay-bagay na kailangan mailabas ng katawan mo, yung mga dumi natin na minsan akala mo na ilalabas mo lahat pero kailangan pa rin na mag-detox kayo, o di ba? Kasi maraming diyan na kung hindi nakakapag dumi ng maayos, alam niyo pwedeng tumaas ang yung blood pressure, blood sugar, maging iritado kayo, 'di ba? Sasakit yung ulo nyo, yung katawan ninyo, at maraming komplikasyon yan later on. Yun lang na mga constipated, wag nyong hayaan na mga constipated kayo. Dapat kung anong kinain today, goodbye lahat bukas. Pag hindi nyo yan nailabas, that is toxic to the body, nare-reabsorb po ng ating mga system. Hello kay Ma'am Jennifer Belaro Marcoso sa area ng Katarman. Okay? So, ulitin ko sa mga listeners natin, mag-accommodate pa ako hanggang 12 lang na mag-attend ng ating health symposium that will be on October 23. October 23 na hindi pa naka-attend. Yun ang gusto ko pwede rin kayo mag-avail ng promo natin yan. Yung mga mag-attend, you can avail our promo. Pero syempre, ang pinakang-importante ay maintindihan ninyo yung aming mga lecture. Oo. Yan, maintindihan po ninyo. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. And of course, ako talaga mas gusto ko dito, lalo yung mga gustong mag-business. Yung mga gustong mag-business, lalo na kung may mga sari-sari store kayo, mini groceries, pwede kayong maging mga retailer namin. O kaya may mga butika. Opo, pwede kayong maging retailer ng aming product. Pero very important, maka-attend kayo ng ating health seminar. Yung product, kailangan maintindihan ninyo yung ating produkto. Dahil kung hindi nyo alam yung product, nako, who cares about these products? Na ito pala yung patok na patok sa ngayon. Dahil nakilala ng mga tao ang bisa ng ating Power Trio. O sabi nga, kung may Power Trio, dati noon na nakilala yung CMD natin noon, na kung may CMD ka sa yung bahay, para kang may butika sa yung bahay. But this time, kung may Power Trio, ikaw ay alaga ng Power Trio, matulad kayo sa akin. O, diba? Walang iniinom na synthetic drugs. Wala na yung mga aray-aray, mula ulo hanggang paa. Masarap ang tulog. 'Di ba? Na kahit senior citizen na hindi mo maramdaman na ikaw ay senior citizen. How about that? May experience nyo ang pakiramdam 15 to 20 years younger? O 'di ba? Alam niyo po sa mga listeners natin, ang edad hindi natin mapipigilan yan. Taon-taon tataas po talaga yung ating mga edad, pero kaya natin i-manage ang ating mga health na hindi mabilis yung ating pagtanda. O 'di ba? Ako marunong kayo, nako, magugulat ka na lang. Hindi kayo basta-basta magkakasakit. And if ever kayo ay nahagip ng COVID, ay nako, Power Trio, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga gusto mag-attend on Saturday, let me know kasi I will only accommodate
hanggang 12 lang po ha, para ma-follow natin yung tinatawag na social distancing. See to it lang na in good health kayo, walang ubo, walang sipon, walang lagnat, at hindi kayo carrier ng COVID-19. Kasi aside from protecting ourselves, we also need to protect yung ibang tao, ha? Na wag, if ever ikaw ay carrier ng virus, wag ka nang makahagip, makapag-spread. Oo, kasi ang COVID na to, itong pandemic na to, hindi lang to laban ng gobyerno, kundi laban nating lahat. Matuto tayo, protektahan ng ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay. Palakasin ang immune system, huwag pahinain ang immune system. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay mga member dito po. Membership sa ngayon, meron tayong special package, 5,550. Opo, it's a combination of CMD, CBF, at Supreme Juice, at kasama yung ating VIP eyeglass. Ito yan. This is Japan Nanotechnology na pwedeng gamitin ninyo, ipagamit nyo sa inyong mga anak o sa mga apo, yung laging nasa harapan ng mga gadget, ng computer, ng mga cellphone, puro radiation. Ako, paggamitin nyo na ating VIP eyeglass kasi meron siyang anti-radiation. Hindi basta-basta tumatagos ang radiation dito sa lens. And of course, yung frame niya is merong negative ion. Ang taas ng negative ion nito. Kaya ang mga tao, lalo yung may mga vertigo, yung mga laging nahihilo, naku, yun ang gamitin po ninyo is the VIP eyeglass. And that's Japan Nanotechnology. Sa membership ngayon yan, 5,550, pero ang halaga ng package is 6,000 plus. So, naka-discount na po kayo. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. So, dito na tayo sa mga ZMD Center natin sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang HCI CMD Office at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, katabi lamang ng Lisaso Hospital. Sa Diego-Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Joselos Garden and Tourist Inn. Sa Cornel Lapac Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Also, Susan Correa Abais sa Rusans Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte. Sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And by the way, yung mga taga Paracale, abangan nyo na lang po, medyo na-hold muna yung opening natin ng center dyan, sa area ng Paracale. Kasi hindi pa nakauwi yung papahandal natin. Hoping na magawa natin ngayong November. Basta ang importante, merong tutulong. Opo, kasi sayang yung opportunity. Okay? Hintay-hintay lang mga taga Paracale. Pero I know if kailangan yung product, pwede kayo dumiretso sa Jose Panganiban or sa CMD Center in Labo or in Daet. Ha? Ganun na lang muna. But soon to open talaga ang Paracale, CMD Center in Paracale. Now, sa area ng Camarines Sur, Cati, Sasil, Binanuahan, Karamoan, Camsor, sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Mr. Pedro Villanueva, Mambolo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. CMD Center at Dulce Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, sa taas ng JC Marketing, sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, CMD Center at Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel, Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur, Merly Colasito, Zone 3, Barangay Del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino,
Gugun Sirangan, Vera Catanduanes at Ma'am Salve Cabal San Pedro, Vera Catanduanes. CMD Soccer Center po yan at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Regine Atibagos. Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. And of course, sa second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, AZM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon. Cara Espadilla, Balagos, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District, Cobalbay, Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, BTW, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Hello kay Ma'am Nancy Perillo. Yan, second district, Cobalbay. Errol Asuncion, Erson Store Center, Rapo-Rapo, Albay. Of course, yan, paubos yung ating oras. Kaya yung iba, ili-leave out ko muna. CMD Stocky Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Eden Bardalo, 377, Proc 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Sa Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Also, Nora Aison, Puro Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Of course, sa 3rd District, Cobalbay, CMD Center natin. Second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. At Saliantos Building, Purok Maya-Maya, hindi pala. Second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. Ami Canseco kay Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rexy Sardinas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ay, yung iba sa next time naman. Dahil ubos na yung ating oras, maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig. And of course, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Yan, October 23, 1 p.m. It's a health orientation, product presentation, CMD office in Legazpi City. Kailangan lang i-book ninyo ang inyong mga pangalan. Kasi hanggang 12 lang po ang pwede kong i-accommodate. So, first come, first serve. Kailangan nakabook na yung pangalan ninyo, ha? That will be October 23. Opo. Sabado yan. 1:00. Dapat walang late, ha? Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.